Hi guys! Ang ingay naman itong TV. Uy, ang lakas! Kakarating lang namin ng bahay. Magpa-vlog ako today kasi hindi ako mag-i-edit ng video. So, hindi ganun ka-stress yung buhay. And magluluto din ako ng tinola. So, gusto ko siya i-vlog. Why? Yeah, I did. Magluluto ako ng chicken tinola. Namatay naman yung battery ko. Uy, pero yeah, yung sinasabi ko kanina, sobrang lamig na guys. And sobrang nagsisi ako kung bakit nag-skirt-skirt ako today kasi lamig. Pagpasok ko sa office, mas malamig pa yung office kasi sa labas. Over din sila. Nag-ano sila ng AC. These are the first prizes. Okay, here. What is it? Fort Tower! Raffle, guys. Did we have to pay for this? Yeah, we had to buy the tickets. How much? $5 a ticket. So first prize is 30,000. Okay. Second prize is 2 tickets to the grand final plus like other stuff. Next prize is 10 tickets to the Essendon match. That'd be the one that John and Trainer will go to. So they come with all 3 tickets. Yeah. If we win. Corporate box for another game. A signed jersey as well. We'll win. There's 113 prizes. We will win. We'll win. How many tickets are you gonna buy? There's 10. We'll buy the book. Okay. So you paid $5 for this thing? No, each. $5 each. So how much did you pay We then? haven't brought it yet. It hasn't happened. Okay. We can sell them off to people, but we'll just buy it. Alright. You buy all of these? 10 or 12 tickets. Okay. We're supporting a football Ito na naman tayo sa ating lottery. You look good. Thank you. Can you carry me? Are you ready for your vlogging? Are you ready for your vlogging, babe? Not yet. They're so excited to see you. I commented on one of the video to send you questions because he mentioned that he wanted to do a Q&A. I like the Q&As. He does. I like giving advice to people. Giving them real advice from Daniel. Oh, so what do you have for dinner? This guys, ito yung hindi ko gusto. I don't like peeling this babe because it's so hard to peel. But it's alright. Babe. What is it? Chicken parmesan. Mine is chicken as well, pero hindi pa siya luto. Okay, can you put this there? Because I can't reach. Where? That looks good. Luto na ako. Okay guys, magluluto na tayo. Magluluto ako ng tinola guys. So, yeah, i-prepare ko lang yung ingredients. And then, yun na. Luto tayo ng tinola. Okay guys, so yan yung chicken ko. Pina-fry ko lang siya ng saglit lang. Actually, tapos na yan. And then, ito na yung gagamitin ko para sa tinola. So, yung gagawin ko guys is lagyan ko siya ng tinola mix. And I know, sa mga pro dyan, sasabihin, hindi mo kailangan ng tinola mix, hindi mo kailangan ng tinola mix. Gumawa lang kasi ako ng ganito noon guys, and nag-fail ako. And then, nung nagsimula ako na gamitin yung tinola mix, okay na siya, masarap siya. So, I'm just sticking to, like, what I know. Kasi wala na akong oras na mag-fail pa. Baka mag-fail na naman, and sayang yung ingredients. And, again, di kasi ako pro, wala akong common sense pagdating sa mga ganito. Lalo na yung mga ulam na may sabaw, yun yung sobrang nahihirapan ako guys. Kasi doon ako lagi nag-fail. Like yung sinigang, tinry ko na yan, I think 2 beses na. And I failed twice. So, hindi na ako I don't even try anymore. Sa sinigang, hindi na ako nagtatry kasi wala. Tinola, nag-fail ako once. And I think normal naman yan, di ba, nag-fail. Lalo na kapag wala ka talagang experience sa pagluto. Kasi ako wala talaga eh. Wala talaga. Kaya nga nag-vlog ako lagi.
kapag nagluluto ako kasi gusto ko makita na, hey, may progress ka, okay ka lang. Okay ka lang. Alright, so, yun na. After nun, so meron na akong tubig dyan. Inano ko na siya, actually, binoil ko siya gamit yung ano namin. Anong tawag dyan? Anong tawag dito? Kettle. And then now, i-add ko yung tinola mix. Yan yung nagpapalasa sa ating sabaw. Lalagyan ko pa naman what? Dadagdagan ko pa naman to ng pampalasa. Like, dadagdagan ko ng patis. Tinatin ko talaga. Itong chicken, meron siyang garlic dito. Nilagyan ko siya ng garlic kanina. Tapos, lalagyan ko din dyan ng onion. Sobrang tagal ko na hindi nakatinola, guys. Kasi, in-avoid ko yung tinola nung mainit na summer. Pero ngayon na lumalamig na, gusto ko ng may sabaw. Para masarap. So, yan. Kukunin ko lang yung mga garlic na natira dito. And I love garlic, guys. So, dinadamihan ko talaga yung garlic ko lagi. Kaya siguro minsan sobrang nag-fail yung luto ko kasi hindi ko pina-follow yung instruction. Pag sinabing 1 clove garlic, lalagyan kayo ng 5. Anyway, ayun, nilagay ko na yung chicken, tapos yung garlic din, and then ilalagay ko na yung onion. Hindi ko na alala na naglagay ako ng onion noon. Pero okay lang yan. Pampalasa yan. Pampalasa talaga. I'm working on my choco or sayote. So, meron tayong isang half, tapos yung isang half hindi pa natin natapos ma-peel. So, ipipil ko lang yan. Di ba sinabi ko kanina na nahihirapan ako dito sa choco? Pero actually, itong choco na to, hindi siya matigas. Like yung previous na mga choco na, choco, sayote, na pinipil ko. Naalala ko, sobrang nahihirapan ako nun. Pero ito, ang bilis lang, oh. Siguro, may matandang sayote or hindi ko alam. Napaka-weird, diba? Yung tawag nila dito, choco. Tapos yung iba pa, hindi nila alam. Kasi sobrang hindi ito mabilis hanapin eh. Pero nandun lang siya sa parang sweet potato na area. Alam ko na kung saan siya hanapin. Wala to sa Kohl's, sa Foodland. Wala siya sa mga normal na mga shops. Normal na mga shop. Hindi. Binibili namin siya sa talaga, fruit and veg na shop talaga na nagbebenta sila ng mga fruit and veg lang. And alam ko na kung saan siya nilalagay. So, kapag hinahanap ko yung sayote, alam ko na kung saan pupunta. Like, alam ko na kung saan corner. Okay, guys. So, yun yung itsura niya. Nilagyan ko lang siya ng isang tablespoon na patis. Tapos, now, ilalagay ko na yung ating choco. So, lagay na natin yan. Yan. Then, hintayin natin yan na na lumambot yung, sayote. Tapos, ilalagay natin yung chili leaves. Ito actually yung dahilan kung bakit naalala ko yung tinola. Kasi chinek ko yung fridge or freezer the other day. Nakita ko to. Sabi ko, wala. Para sa tinola to. So, frozen chili leaves siya, guys. Kung wala nito, pwede naman spinach. Spinach yung ginagamit ko noon nung wala akong chili leaves. Kasi mahirap to hanapin dito eh. Lapit na siya maluto, guys. Actually, soft na yung yung sayote. Guys, ito na yung ating ulam. Sarap niya tingnan, guys. Masarap siya actually. So, nag-add ako ng isang tablespoon ng diba, patis. Pero nag-add pa ako ng 2 more. So, 3 tablespoon ng patis. Tapos nag-add ako ng konting pepper at saka asin. And, yeah. Okay na siya. Tapos nilagay ko yung chili leaves. So, kain na tayo! What are you doing? I lost some shell. Did you? Oh, no! Oh well, you won't kill me. How did you... When I cracked it, was a bit of so, and I thought I'll just pick it up when I... You suck at cracking egg. You should have told me. I should have done it for you. You never... I always have to cook my own meal these days. Really? Why are you eating again? Because I'm hungry. Wait, that's my drink! Inom tayo ng aloe vera, guys. Yummers! Yung pangalawang dinner ni Dan. Egg on toast. How's your egg on toast, babe? Yummers? Yummers. Hindi ko ibabaon yung guys, tinola bukas kasi ang hirap ibaon ng may sabaw. So, magbabaon lang ako ng noodles na may egg. Tapos, yan yung ulam ko bukas ng gabi. Good morning! It is Tuesday and off to work we go. Sobrang nipis lang ng makeup ko, guys. Fidel ko lang yung eyebrows ko, yung may
brow ko. And then, nag-concealer lang ako, hindi ako nag-foundation. Concealer yung Maybelline na, anong tawag doon? Kalimutan ko. Eraser. Yung eraser, something na Maybelline. And then, nag-highlight ako gamit yung Pure Nude highlight galing kay Essence. And then, yung blush ko is from Too Faced, yung Sweethearts Flushed Blush. Wala pa akong lipstick pero mag-lip tint ako mamaya. And then, si Danny Boy. What time did you sleep last night, babe? I've got no idea. Late? Yeah, a little bit, the usual. Yeah, hindi ako late. Natulugan ko nga yung video na pinapanood ko. Hindi ko natapos. Natapos na siya. Red na siya. Pero, hindi ko siya natapos. Guys, nasa labas kami ng bahay. Nihintay namin si Lyra at si Tony. Pupunta kami sa bahay nila. Hindi sana na ako pupunta. Kaya lang si Ann. Nakakaloka to si Ann. Hindi kami pupunta sana dalawa. Tapos, bigla naman siya tinawagan ako kanina. Sabi niya, punta tayo. Sabi ko, sige, kapag pumunta ka, punta din ako. Kasi may work ako bukas. So, punta kami. Nandun din kasi si Manay. Nihintay na lang namin si Tony at saka si Lyra. Makikisabay kami sa kanila kasi si Dan ayaw mag-drive. Pagod na daw siya, guys. Tapos mag-drive pa siya bukas. So, yeah, pasundo kami sa kanila. Sabay kami. Kasi malapit lang yung bahay namin eh. Meron na akong dalang takeaway. Meron akong dalang takeaway container. Asa na ba ito sila? Uy! Ang lamig, guys. Nakaano lang ako. Yung cardigan na suot ko kanina sa work. Suot ko na siya. And then, ito lang. Parang t-shirt dress. Ganon. And naka-chinelas lang ako, guys. And then, itong bag na bigay actually sa akin. Regalo sa akin. Thank you. Galing to Japan. Thanks. Dito na kami sa labas, guys. Paunahin ko si Lyra. Kawawa naman si Dan. Uy, nadamay pataktal, uy. Sabi ko, maya na tayo, babe. Sabi niya, bakit? Ito na si Ann. Is Jordan here? Ah. Yeah, balakad-lakad yan, guys. Hello. Are you sorry? Hurt yourself? Or? Yeah. It's free. Let's just go in. Very subtle. Ay! Ano, binignit? Yummers! Guys, lechon. Binignit. Or bilo-bilo. Tapos meron daw kaldereta. Yung mga boys, chika-chika. Danny Boy. Dun, Jordan. Si Mark. Asan yun? Tingnan niyo si Aliyah. Ang cute. Baba! Ang cute. May buntot. Ang cute! Ang cute. Si Hali, guys. Hali, Baba! Say hi, guys! Hi, guys! Baby B! Hello, Baba! Guys, ito yung dala nila. Ay, ragay! Natamaan ang tinidor. Ano nga ulit to? Nangka? Ginatang lang ka. Ginataan. Yummers, boys. Yummers! Tapos, dito pala si Manay. Masarap yun. Si Kati. Ano sana? Ganda ng paano jumpsuit ni Kato. Cotton on. Sa ganda. Ganda, oh. Masyado. Saan mo binili? Hi guys! Hi guys! Hi, guys! Magkasama na naman tayo, Baba. Hi, guys! Hi, guys! Wala akong Hindi na ako Yan. Instagram ni Mana. Yummers. Ano? Mukha mo? So, ito na lang yung lechon natin. Mukha mo na lang. Yum. Char! Ikaw na yun. Sarap, guys. Langka ni Lyra. Caldereta ni Love. Lechon ni Love. Yummers. Thank you. Thank you sa dinner. Thank you. Thank you, Live. Bukas ulit! Sarap, guys. Sarap! Abot ni mo. Sarap pa. Uman na. Sabi niya, i-vlog ko daw kasi sabi ni Dan, good job, love. Yun ba yung sabi niya? Oo, pero hindi dapat sila. It's really good, love. Copyright well. And that's sabi ko guys, I'm so proud of myself. Copyright. Kanina nga, sabi ko live, mauna kayo. Tapos Oh my sabi God. ko, magagalit yan si Dan kapag magpahuli-huli pa kami. Yun nga, sabi ko, babe, let's have Lyra and Tony come in first. It's like, why? Surprise, babe. Gusto na pumasok ang game as. Oo, babe. Bakit ka tayo? Malaki? Malaki.
Laki na aso ng kapitbahay niyo. Ay, fairness naman sa kapitbahay niyo. Katak mo na yan siya sa akin ng pagmaan. Bakit? Kambal. Matumba ka no. Kambal. Yung vlog ko kambal, puro buhok mo. Tawa ka dyan. Ayun na tayo eh. Oh, ganun na lang kaya. Parang hindi ko makita. Guys, bilo-bilo, binignit. Sobrang tagal ko na yung kinakain ito. Sarap, oh. Oh, sarap. Magluluto pa sila. Kasi marami pa siyang saka. Tingnan mo yung mukha mo, nakafocus. Wow. Kaya si ano yan. Baba! Hey! Okay, that's probably It's a baby! Vlogger ba mo? Kit ng dalawa, ah. Hala, lakad-lakad na siya, Doy. Good luck sa'yo, Kat. Pero it's good na doon. Namalakad na. Hala, lakad-lakad. Sorry, ganun mo. Parang hindi ko nakarga-karga. Ay, yung mukha. Dalawa. Ang cute. Tingnan ka na, paputok. Ah, galing. Kasi gera. Party girl. Party girl. Oh, push na. Party. Ay, naku, bata ka pa. Tapos mayakat. Ano na yun? Habol-habol ka na. Ay, diet na. Yan na yung exercise mo. Yan na yung exercise. Oo. Patapunan dahil. Bibibi, ano na? Nagbili ka na. Parang sa... No. Hindi nga pwede ko siya. Rent man lang. Ang ano? Okay lang naman eh. Wala naman siya. Wala naman mahulog dyan. Naglalakad siya? Hindi. Nagapang. Naglakad siya Tapos nagapang tapos tumayo. Gawanan siya. Paano din siya doon? Paano in fairness, ate sa gets ko. Sige na. Kailangan niya na may action eh. Kung wala action, okay lang yun eh. Ikaw. Ilayo mo lang, di niya abot na yun. Hindi niya abot. Kahit anong gusto niya. Hindi niya abot. Guys, bahay na kami guys. Pinadalhan ako ni Love ng bilo-bilo yung binignit. At saka, ano ulit to? Ano ulit to? Ano to? Ano yung kinain namin? Kaldereta? Thank you. Ito sana yung papadala niya talaga na sa akin. Papadala niya lang sana kay Lyra. Kasi nga hindi talaga sana ako pupunta. Pero, yeah, pumunta ako. Kumain pa ako doon. Nagdala pa ako. Yung tinula ko guys, see? Dito lang siya, oh. Lagay ko yan sa fridge kasi baka masira. Kasi nga, yun sana yung plano ko kainin tonight. Wait, lagay muna natin sa fridge para hindi masira yung tinula natin. Guys, sobrang late na. Iko-close ko na tong vlog na to kasi nakalimutan ko kayo. Thank you so much guys for watching. Please like this video if you enjoyed. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys on my next one. Do not forget, be good night.